Hi guys! Welcome back sa aking channel. So today ang share ko na recipe sa inyo ay ang lemon garlic butter shrimp. Napaka-konti lang ng ingredients na kailangan natin dito. Ito ay ang shrimp. Yung shrimp na to ay na-devein ko na. Kung di nyo pa napapanood yung aking video kung paano paglilinis ng shrimp, I will put the link sa description box below. And then butter, garlic, ito optional lang to guys, parsley, and lemon juice. Pwede rin kayong gumamit ng fresh lemon juice. Ang ating first step guys ay maglagay kayo ng butter sa pan. At pag natunaw na to yung lahat, ay ilagay nyo na yung garlic. So hintayin nyo lang na maluto yung garlic, yung medyo mag golden brown siya. After na mag-golden brown na yung garlic, ay ilagay nyo na yung shrimp. So, yung shrimp, guys, ay madali lang itong maluto. Pag nakita nyo nang nag-change yung color niya sa orange na color, ibig sabihin nun ay medyo luto na yung inyong shrimp. Pag nag-change na ng color ang shrimp nyo, pwede na kayo maglagay ng lemon juice. So, ako ang nilagay ko dito ay 1 tablespoon. Ito guys ay depende sa panlasa nyo. Kung gusto nyo ng sobrang asim, pwede nyo pandagdagan yung lemon juice. Pero, kung gusto nyo naman yung mild lang yung asim, maglagay lang kayo ng kalahating tablespoon ng lemon juice. And then, you can add water. So, dito guys, pwede na kayo maglagay ng salt and pepper to taste at yung optional natin na parsley. Haluin nyo lang ng konti and patayin nyo na yung apoy. So guys, that's it. Ito na ang ating finished product ng lemon garlic butter shrimp. So napakadali lang gawin nitong recipe na to at konti lang ang ingredients. Sana ay ma-try nyo to guys. Maraming salamat sa panonood sa aking channel. Bye bye!